8 buwan pagkatapos na formal na naluklok bilang Pangulo ng Pilipinas si President Ferdinand Marcos Jr. ay naisagawa ang kauna-unahang BBM National Leaders and Alliances Convention. Ang pulong ay kasabay ng mismong paggunita sa People Power Revolution nitong Sabado, ika-25 ng Pebrero sa Clark Freeport. Pinangunahan ito ng BBM National Leaders and Alliances Chairman na si Atty. Thorson Kit at ang tumatayong Treasurer at National Advisor on Business na si Michelle Sia. Ay isang napaka-special na pagtitipon ng mga BBM national leaders at mga alliances niya na nagmumula pa sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. At nakikita natin ang tinatawag na unity team na hanggang ngayon ay nananatiling intact. Layon daw ng pagtitipon na palakasin ang kanilang hanay na mga dating election leader ni Pangulong Marcos para sa planong pagbuo ng isang quasi-political party. A quasi-political party in the sense na mga leaders ito na gustong tumulong sa bansa because we believe in the leadership of our President. So we are trying to kinokolekta namin lahat ang mga leaders na magagaling, mababait at talagang may pagmamahal sa bayan at sa mga Pilipino. Nagsilbing bisitang pandangalaman sa pagtitipon si Atty. Larry Gadon na isa ring supporter ng Pangulo. Marami dito ay mga negosyante na siyempre paiigtingin rin nila ang negosyo nila sa malinis at magandang pamamaraan upang patuloy na makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Ang iba naman dyan ay mga policy makers at ang iba naman dyan ay influencers na makakapagpaliwanag sa mga kababayan natin kung paano masuportahan ang ating administrasyon. Sa kabilang banda, bilib naman daw ang mga BBM national leader sa performance ng Pangulo, lalo na ang mga sunod-sunod nitong pagbisita sa iba't ibang mga bansa. Yung isa, yung pagpunta niya sa ibang bansa. So, ang dami na po kasing utang ang bansa natin. In a business side or if you want to get money, you have to go to places, you have to meet people. Ito rin yung sense nito, itong BBM national leaders. You have to meet people na makita mo na ay compatible kayo. So, if you are compatible, you can create something big. Si President natin, pupunta sa ibang bansa to get people that will invest in our country. So, hindi na tayo yung hindi sila magdadaan sa mga agencies. Siya mismo, diretso siya eh. So, mas tipid yun. Especially sa mga business sectors, yung pagpunta niya sa mga iba't ibang bansa para kumuha ng mga investors, napakalaking impact yan para sa economics ng Pilipinas. Naniniwala naman si dating UN Japanese Ambassador Engineer Bertito Hashimoto na itataguyod ni President BBM ang mga hangarin ng kanyang ama na si yumaong President Ferdinand Marcos Sr. There is a vision of the father, is a vision of the son. The sin of the father is cannot inherit by son, di ba? So the vision will continue. The vision of the former president, late president, is to progress and unite the Philippines in one progressive country. Samantala, aabot umano sa higit 200 na mga BBM national leaders ang dumalo sa convention. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.